Ayun no. Tara kaduskis. Kaya na tayo. Nandito na tayo sa bahay. Siyempre nagluto na naman tayo ng paborito ni Ermats. Ang sinigang na ulo ng salmon. Nice. Yan, sarap. Asim kilig. Asim kilig. Saka ito. Yun, sunog. Prito. Pritong tilapia. So mga kaduskis, kaya na tayo dahil nagugutom na sila mga kaduskis. Tara, let's go! A few moments later. Ayun no. So what's up mga kaduskis? Time check. Anong time check? 2:51 na. So wala tayong magawa at napakainit. Saka ayaw kong matulog kasi kaya naman lumalapad na tayo. Kaya ito na lang gagawin natin. Linisin na lang natin itong ating lumang kitchen namin pala dito sa bahay. Tara, tingnan nyo kung gaano kalinis. Ito, napabayaan na kasi ito eh. Wala na kasi nagluluto rito simula nung umalis tayo. So, subukan natin linisan para ma-exercise naman tayo. Tip rin yan sa mga nasa bahay lang kaysa magpa-stress o kaya mag-isip ng kung ano-ano sa COVID. Gawin na lang natin busy yung ating sarili. Kaya let's go mga kaduski. Tingnan nyo to. Watch and learn paano maglinis ng kusina. Let's go! NANI?! お前はもう死んでいる。
yun, no? So mga kaduskis, tapos na ang ating paglilinis. So tingnan natin. Lights on please. Yun, no? Ayan, malinis na siya mga kaduskis. Wala na yung ipis kanina. So Ba yung tubo? medyo marami pa ng konti. Ginagawa mo. Pero so far so good. Mas maganda pa kumpara dun sa isa dati. So ayos mga kaduskis. Saka marami pa tayong i-improve dyan kasi para bumalik yung ganda ng kusina natin. So ayos na mga kaduskis. Sana may natutunan kayo sa ating paglilinis na kitchen. So 3:30 na mga kaduskis. Tayo naglaro ng Airmats Airpods. So nagugutom na si Airmats at si Airpods. So tara. Ano na si Airmats?